For today's vlog, we're gonna make ENSAYMADA. ENSAYMADA. What are the ingredients? Secret. Secret ingredients. Hindi pwede ipakita yung secret ingredients. Ganon. Pero papakita sa inyo kung paano ang magiging outcome ng paggawa ng ENSAYMADA. Ganon. Diba? Ayan o. Siyempre, Hindi na pupunit. kailangan din mapupunit para ano. Ayan. Ganyan. Ibig sabihin ng bread, okay na siya. For Okay na rising. yung quality niya. For what? For rising. For you have to rising. rise it for another hour. Yes. Okay? Nalagay niya dito. Tapos, babalutin ng saran wrap. Another hour. Tapos, another 1 hour. Iaalasan niya doon sa Warm place. warm place. Ayan. Meron na isa, nakaredy na isa. Ubi pandesal. Ubi pandesal at saka ENSAYMADA. Papakita sa inyo mga ka-BJ. So now, we are getting ready. This is where we're gonna put all the ENSAYMADA. Ayan. Nalagay na yung ENSAYMADA. Mamasahin ka na. Minamasa pa niya. Ayan ang pagmasa. Ayan. Kailangan may concentration. There. I'm not good in this. It's okay. Kasi No one is usually you perfect. can You make your own ways. Bahala yeah, ka you na sa can way mo. wait. So Oo, ano ba? I'm lazy to do May it. measurement pa yan. Oh, you can titimangin mo para Okay. para pare-pareho sila ng size. Basta talagang ways to do it. Calculation na lang. ENSAYMADA pa more. Laki naman ito. Depende kasi sa... May mga ano mo naman yan. Mami-measure mo naman. Pinapadami ko para... kasi hati ko kila ano ito eh. Kaya nga. Alanganin. Ayan. Diba? Ganun. I don't So know. how you gonna start it? Yan ang tanong. Gagamit ito eh. Ano bang klaseng ENSAYMADA gagawin mo? Ano na lang, regular na lang kasi... Regular ENSAYMADA lang? ENSAYMADA a la Enchi. Ganun. Yan. Haha. Space. Yeah, that's how you do it. Ano ba yun ito? Sabihin nila, sino ba yung mystery bakery ano mo? Hindi mo pinapakita yung mukha niya. Charot. Secret! Sabihin niya, sino ba yung baker ano mo? Hindi mo pinapakita yung mukha. Taray, ganun pala siya. Oh, lalagyan niya ng ano. Sugar with butter. And then, you roll it. Okay. And then, after you roll it, okay. Oh, nice. Ganun pala siya. Tapos, paikot lang. And then, you transfer it to the tray. Dapat pinapakita mo yung tray, di ba? Para makita kung transfer yung tray, di ba? Doon ito transfer sa tray na yon. Okay. That's how we're gonna do ENSAYMADA. Ayan, punasan pa yung tray. And then you transfer it to the tray. There, that's how she wants it.
para maganda yung pagkabilog niya. Sorry, Kira. I need a space. See? That's how you do your own ensaymada. Tago mo naman yan. Kita naman yun sa vlog eh. Oh, because I put some oil on it. I know. Yan, ganyan. Let's see how you do one. Okay. Not good in this one. Don't have to be as good as other people as long as you did try your best. But it's good. Kaya nga. You don't have to be as good as other people. You're good just the way you are. Yes, correct. Yeah. Oh, wala na? Oh, okay. Sandali ate. Input doon. Ayan. So, ganun gawa ng ensaymada, mga ka-BJ. Wala dyan, sa labas. Okay, we're gonna keep rolling more. How many are we making? 6, 8, 10, 12. No, there's more over there. 14 na. 15! 14. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15. Bilang-bilang din pag may time. It's okay. Yeah, we're gonna make. See, that's how she's gonna do it. Ensaymada. Yan. Just, I don't know, but... See, kaya mo din gumawa ng puto pao. Dali lang I know, gumawa ng but puto pao. hindi ko type kainin. Yeah, ayun, ganun. Oh, see? Dapat dito mo inilalagay para dito yung transfer ano mo. Dito sa may harapan. Ayan. Ayan, oh, see? It looks good, ha? Oh, see? Told you, it looks good in the camera. Kasi layo-layo ng pag ano mo. I'm hiding it. Ang layo-layo eh. Tataas natin para makita ng mga viewers. Ganun. That's how you make it. Ayan. That's how you make the ensaymada. Ikot it and then you're gonna transfer it there. See? Now we're learning something new, mga ka-BJ. Learning from the baker. O, diba? Hindi siya nakontento sa isa. Dalawa dapat. Para mabilis. Ano? Ganon. Then you're gonna butter it. Ganon. Yan. Ganyan gumawa ng ensaymada. Sometimes I put ube, but it's frozen. It's okay. Regular ensaymada is fine. Ano ko naman? Ensaymada. And then transfer it there. Oh, see? Ang bilis ni Ate Enchi gumawa. Ang bilis pa yan. Ang bilis, oh. Transfer it there. And then you transfer it over here. And then what do you do this after? What do you do with that? We have to rise it again. I know what. Oh, you have to rise it for 1 hour again. Pagkalagay dito. Tapos lalagyan mo ng lalagyan mo ng butter sa taas. Yeah, no, you can bake it. Oh, straight up like that? Bibake mo na lang. Yeah, hindi siya. Namin ang aming ensaymada. Careful, ha? Tama lang, tagal na. 12 minutes lang, 30 minutes. Muna, kailangan kasi, kaya ako kailangan, piniprepare ko talaga. Ilagay mo yung isa doon. Ito. Ang dami na kayo ng Ensaymada. Ilagay ko ng sugar and cheese. So, tatanggalin. Ensaymada. Look at that. Mainit naman. Maglulus naman yan.
Oo, syempre. Mainit to yun. Yung chicken. Hindi Ito pa naman, eh. ibang style ng ensaymada. Para siyang muffin style. Yan para ano. Hindi na lagyan. Ayoko na sana lagyan. Okay? Alin? Ng cheese. Hindi ko na sana Konti lagyan. lang. You don't have to put a lot. I know, pero... Konti lang. Sige. Sayang yung sugar dyan sa baba. Yan, see? Cheese. Ay, bira akong lagyan ng cheese. Eh. Yan. Sa ensaymada. Normally butter and sugar. Margarine. Yeah. Nga, dapat margarine, ano? Margarine. Meron akong star, Star margarine. star margarine. Ate, lalagyan daw niya ng star margarine tapos pinipit niya sa asukal. Yeah. Oo nga, dapat. Well, iba-iba naman ang way ang paggagawa ng ensaymada. Ganun pala ginawa ko. May star margarine ako. Gusto ko lang Sana malagyan. kung may cocktail yan, tama-tama sana ito sa mga pinipit. Sayang yung pagpatuloy. Lagyan natin. Ako ready na, Jay. Aga-aga pa natin. Aga-aga pa, mamaya pa. Uwi-uwi na ba, te? Ano oras bang ano niyo, flight niyo? Ano?